na lang sana, Marcos. Mas madalas kung makita ang pagmumukha mo kaysa sa pagmumukha ni Ator ni Big. ah, magandang balita yan, ha? Ah, pero sana, wag yung mga natalong kandidato nyo lang. Ayon sa kanyang tagapagsalita at chief of staff na si Attorney Vic Rodriguez na siyang nangunguna sa transition team ni Mar... Guys, meron ako sasabihin sa inyo. Masanay na kayo sa pagmumukha ni Atty. Vic. Let's give Marcos a chance. Pero sa nangyayari ngayon, parang walang nangyayari sa kakaantay natin magsalita si Marcos. Baka puro si Atty. Vic ang magsasalita. Ha? Idea ni Iskuto. At sabi nga, eh, the greatest compliment is imitation. Tama ba ayon? Tagalog, pag ginaya, hinahangaan. Oh. Ang maganda ay yung gagayahin yung tama. Gagayahin man to ni Marcos, eh maganda. No? Kaya lang ako talaga, sana lang, sana Marcos, mas madalas kong makita ang pagmumukha mo kesa sa pagmumukha ni Ator Big. <laughs> Hindi tumitingin si BBM ng kulay sa politika sa pagpili ng mga ita talaga. Anaya ang panawagan ni Marcos na pagkakaisa ay hindi natatapos sa panahon ng pangangampanya. Sa ilalim ng batas maaari lamang mag-appoint sa isang government office ang natalong kandidato isang taon pagkatapos ng halalan. Pag Ayun lang, pag natalo ay kailangan eh one year after. Okay. Good move! Good decision! Marcoleta, ang galing ng galawan! I-appoint sana 'yung galing sa ibang partido na dati eh, tinira sila sa eleksyon eh pero ngayon since tapos na eleksyon, eh, i-appoint oh. Marcos, i-appoint mo 'yung mga tumilig sa sayo at 'yan ay 'yan mo mapapakita ang unity. 'Yan ang mga a-appoint uh, mo 'yung mga halimbawa, Isko, oh Doc Ong. pare. Inalok si Yorme. Ay magandang senyales 'yon. Ibig sabihin Ha? Seryoso si Marco sa unity. Uh, lalo na kung i-assign ia mo si ano? Si Isko sa BIR. Kaya pag nailagay ni BBM sa BIR si Isko. Aba, Iskonians. Saludo tayo dito kay Marcos.